Sa lahat ng mga mobile operating system, ang Android pa rin ang pinaka-popular at mas maraming gumagamit. Ang Android din ay prone sa maraming malware. Madalas mahilig tayo mag-install ng mga application sa Google Play Store pero wala tayong masyadong idea o kaalaman kung ang mga applications na ito ay safe ba or hindi. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang tinatawag na potentially harmful apps. Ano nga ba ito? Pwede ba natin ito maiwasan? Okay, what is a PHA? Based on my research, ang PHA or potentially harmful apps, ito yung mga applications na maaaring ilagay sa peligro yung mga users o gumagamit nito. Ito din yung tinatawag natin ng mga malware kasi pwede nitong makuha yung mga personal na data ng isang user at gamitin sa hindi magandang paraan. Maaari din itong makasira sa mismong devices na ginagamit natin. Or pwede sila mag-create ng mga virus or mga bugs kaya pwedeng bumagal yung mga devices na ginagamit natin. Ano nga ba ang pwedeng magawa ng isang malicious apps na naglalaman ng malware? Napakalawak ng usapin na ito kung pag-uusapan natin pero ayon sa Google, ang malware ay karaniwang may isa sa mga sumusunod na layunin. Una, compromise the integrity of the user's device. Pwede nilang siraan ang isang tao. Halimbawa, maaari sila maglabas ng mga impormasyon na galing sa tao na to na pwedeng makasira sa kanya. Katulad na lang ng iba't ibang scandals na kumakalat sa iba't ibang social media platforms. Pangalawa, gain control over a user's device. Pag may mga bago tayong installed applications sa mga phones natin, minsan nanghihingi pa ito ng mga access permissions bago natin magamit yung application na to. Katulad ng mga phone contacts, location, camera, and microphone access. Kaya kung minalas ka, may mga pagkakataon na pwede nila itong makontrol, pwedeng makontrol ng attackers or hacker, yung mga access permissions na nabanggit ko. Pangatlo, enable remote controlled operations for an attacker to access, use or otherwise exploit an infected device. O kayang-kaya ng mga attackers na ito na makontrol yung device mo kahit nasa malayong distansya pa sila o kahit sang lugar pa yan. Pang-apat, transmit personal data or credentials of the device without adequate disclosure and consent. At siguro ito na isa sa mga pinakadelikado na pwedeng magawa ng isang attackers or hacker na makuha yung mga sensitibong impormasyon na pwede nilang gamitin para i-threat yung magiging victims nila. At panglima, disseminate spam or commands from the infected device to affect other devices or networks hindi through the user. At dahil nga sa mga malware, pwedeng makahawa ang isang infected device sa iba pang mga devices na hindi naman infected. Or may ibang mga pagkakataon din na makakatanggap ka ng phishing spam or mga emails pero pag binuksan mo minsan walang laman o wala namang content. Pero ang masama dito, hindi mo alam na pwede nila makuha yung login credentials mo at pwede nila itong ma-hack. At nangyayari din ito sa mga ibang applications na ini-install natin sa mga devices natin. Ano nga ba yung mga mobile applications na hindi na kailangan ng mga devices natin? Kasi baka naglalaman pa ito ng mga malware. First, pinakauna yung mga cleaning apps o mga battery saver app. Syempre marami sa atin yung gusto na mas mapabilis yung mga devices natin. Kaya yung iba sa atin mahilig mag-install ng mga cleaning app, ng mga battery optimizer applications. Pero ang katotohanan, hindi naman ito kinakailangan. Hindi na natin kailangan gumamit nito. In fact, halos lahat naman ng mga Android devices natin ay may built-in cleaning apps. Yung mga Android devices natin, may kakayahan sila mag-adapt sa sarili nito. Ibig sabihin, ang ginagamit natin ng mga devices ay parang may sarili silang utak. Natututo ito sa kung anong mga ginagawa natin base sa araw-araw na paggamit natin dito. Kaya naman kapag gumamit ka ng mga cleaning app and mga battery optimizer applications, pwede nitong baguhin ang proseso ng pagtakbo ng devices natin. Halimbawa, meron ka applications na malakas mag-consume or mag-drain ng battery power tulad ng mga heavy mobile games. Ang pwedeng gawin ng mga third-party battery optimizers, pinapatay niya pansamantala yung applications. Yung applications na malakas kumonsumo ng battery power. Pero imbis na mapabuti ay lalo itong makakasama dahil nagpapadala ito ng maling information sa operating system ng ating device. Yung mga Android devices, especially yung mga new version ngayon, sa totoo lang may kakayahan na sila mag-optimize sa sarili nito. Kaya kapag gumamit pa tayo ng ibang third-party apps, cleaning applications,
pwede pa nito bumagal, pwede pa itong magresulta sa pagbagal ng performance ng mga devices natin. Dahil may mga pagkakataon din na pinapatay ng mga cleaning apps and battery saver applications yung mga importanteng applications sa ating device. At as a result, imbis na mapabuti, mas lalo pa ito nakaka-drain ng battery na mga devices natin. Pero nasa sayo pa rin yung decision kung mag-i-install ka ng mga applications na ito. Pero tandaan natin na hindi lahat ng apps na related dito ay masasabi natin na safe. Yung iba kasi may tinatagong hidden agenda. Isa na nga dito yung Clean Master application. Malamang karamihan sa atin familiar sa app na to kasi dati ako din, mahilig ako mag-install ng Clean Master sa mga devices na gamit ko. Ang Clean Master application ay isang cleaning apps, battery saver, RAM saver, at marami pa siyang function. Pero yung application na ito ay gawa ng Cheetah Mobile. Marami na rin namang applications ang ginawa ng Cheetah Mobile na may kinalaman sa mga device performance. Isa na nga dito yung Clean Master at isama pa natin yung Antutu benchmark. Yung Antutu benchmark naman, nagbibigay siya ng overall score kung gaano kaganda yung performance ng isang device. Pero ang problema dito, ang Cheetah Mobile kasi marami siyang issue na kinakaharap. Sa katunayan, halos lahat ng application na ginawa ng Cheetah Mobile ay nakablock na sa Google Play Store. Marami kasing violations ang nagawa na nila, especially dun sa mga policies na ginagawa ng Google Play Store. Bukod pa rito, ang company kasi na to ay galing China, kaya inaakusahan din sila sa pagkuha or pagkolekta ng mga pribadong data ng kanilang mga user through Clean Master applications. At alam nyo ba nung 2014, yung Clean Master application, in-advise niya lahat ng mga users nila na i-uninstall ang Google Chrome, yung Google Chrome applications na madalas natin ang ginagamit, at palitan na lamang nung sariling browser na ginawa ng Cheetah Mobile. Dahil gusto nung Cheetah Mobile na mas mataasan ng Google sa marketplace nito. Kaya nung March 10, 2020, tuluyan ng inalis ng Google ang lahat ng applications na related sa Cheetah Mobile. At ito yung mga ibang applications ng Cheetah Mobile na siguro familiar din kayo. Pangalawa sa hindi na natin kailangan i-install sa ating mga Android devices ay yung mga antivirus application. Katulad din ng mga cleaning apps and battery optimizer app, ang mga antivirus applications din ay hindi rin totally reliable. Na imbis na makatulong ay pwede pang maglagay sa ating mga devices or sa mga users mismo sa potential risk. Karamihan sa mga antivirus applications ay wala naman talagang kakayahan na maalis yung mga malicious contents o mga virus sa ating mga devices. Bali, ang pinaka-functions lang naman ng mga antivirus applications na ito ay magbigay o maglabas ng mga message, notifications or warnings na sinasabi na ang ating device ay may potential risk or virus. Pero hindi naman talaga nito kaya alisin yung sinasabing threat or virus na yon. At kailangan din tayo ma-inform na maraming antivirus applications din ang gumagamit ng scare tactics. Ibig sabihin biglang may magpa-pop up na notifications at nakalagay doon na ang iyong device ay may virus or may potential risk. At kailangan mo install yung isa pang third-party applications na sinasabi nila or ina-advertise nila para maalis ko yung virus na nakapasok sa device mo. Naka-encounter na rin ako nito dati. Sabi pa dun sa notifications, your Samsung Galaxy is infected by virus. Follow the instruction and install the antivirus application. If not resolved, the virus will crash your device. At syempre kung hindi ka pamilyar sa gantong modus ay pwede kang mapaniwala. At ito nga yung tinatawag na scare tactics. Parang sasabihin nila na may virus yung device mo kahit wala naman talaga. Dahil ang purpose lang naman nila dito ay i-promote o i-advertise lang yung application na yon. At pamilyar naman siguro sa atin ang Google Play Protect kasi once na mag-install tayo ng mga bagong apps ay may nagpa-pop up din na notification na sinasabi na yung bagong installed applications ay safe. Dahil trabaho ng Play Protect na i-scan lahat ng mga applications sa Google Play Store para sa kahit anong mga malicious software. Kaya wag tayo masyado mabahala at sa totoo lang napakaraming applications na ang naiban ng Google Play Store dahil sa mga malwares at potentially harmful apps. Pero tandaan din natin na walang security na masasabi nating 100% safe. Kaya mas mabuti pa rin na sa atin magsisimula yung pag-iingat. Kailangan natin maging vigilant. Hindi porke gusto natin yung applications na to ay install lang tayo ng install.
Pangatlo, siguro kailangan din natin maging maingat sa pagpili o paggamit ng mga browser application. Kapag tayo may mga bagong devices, madalas dito ay may mga pre-installed na browser application na. Pero tandaan natin na hindi lahat ng browser application ay safe. At hindi rin naman talaga 100% safe yung mga browser na ginagamit natin lagi like Google Chrome, Firefox, etc. Pero bukod pa dito, mas mainam na siguro na wag na tayo gumamit ng iba pang browser application tulad ng UC Browser. Ang UC Browser ay popular na browsing application sa bansang China at India. Pero ang application kasi na to ay may kakayahang i-track or i-trace yung mga information ng mga devices natin like IMSI number, IMEI number, Android ID, and Wi-Fi MAC address. At ang mga sensitibong information na ito ay pwedeng magamit sa pang-hack ng mga devices natin. Ngayon, paano nga ba tayo makakaiwas sa mga PHA or potentially harmful apps? First, do not install any application from unknown source. Mas okay na mag-download ng mga applications gamit ang Google Play Store. Dahil kahit papaano mayroon namang mga security measures ang ginagawa ni Google. Katulad nung verify apps o alam ng Google Play Store kung ang applications na na-install mo sa iyong device ay safe. Pero katulad nga na lagi kong sinasabi, hindi ito 100% reliable. Kaya mas okay din kung mag-check tayo ng mga reviews ng ibang users doon sa applications na gusto nating i-install sa ating device. Kung nasa 3.0 below rating, siguro mag-isip-isip ka na kung i-install mo pa yung applications na yon. At pangalawa, check permissions before downloading or installing the application. Maraming mga apps ang nanghihingi ng ating permissions or access tulad ng phone contacts, SMS, location, calendar, microphone, camera, storage, etc. Minsan kasi hindi natin pwede magamit yung in-install natin na application kung hindi natin ito i-confirm or kung hindi tayo mag-a-agree na ma-access nila yon. Pero sa totoo lang, napakasensitibo ng mga impormasyon na hinihingi nila at sapat na ito para magamit nila sa mga hidden agenda nila. Halimbawa, nag-install ka ng isang applications na hindi naman kailangan ng camera or microphone para magamit yung applications na yon. Pero lumabas sa permission na kailangan nila ma-access yung camera or microphone ng device mo. Dito pa lang ay mapapaisip ka na kung bakit kailangan ng apps na ito ma-access yung camera at microphone mo. Samantala hindi naman ito kailangan sa mismong application na in-install mo. At pangatlo, keep updated apps and OS. Maraming naitutulong ang pag-update ng ating devices, lalo na sa pag-aayos ng mga bugs. Madalas din na nagdadagdag pa sila ng mga security measures dun sa mga bagong updates na ginagawa nila.